Paborito. Paborito? DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5 sa City na Kabuasan. Masantos tan maabig iya Kabuasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya Kabuasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Narangalan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Nakaulopyo da sayang Kabuasan. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Mojares. Kay ba mo si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Dan Engineer Dennis Trelio Palaganas. Agaw natin na Huwebes Pizza 8 at bulan na Mayo 2025. Yada saray ulo na balitad lokal. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 80 anyos nauyusan na bilay Liganya Manawas. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Duaran motorsiklo ng banggaan sa kay Sinatay. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Duaran manag-uring inaristo. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Direct assault laki. Iya managkarwas sa inaristo. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Kason Bausi dumaralo siningkat. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Presidente Marcos nayari kuno iya i-impeach sa unong dakinan Vice President Sara. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Kamote drivers ya sangkot at road rage na pag-ikansila so lisensya unong dakinan Senate President Escudero. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Anak na managlako jada Quezon City ya PWD Top 1 at PMA Class 2025. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Buyag ka na Pilipinas o ginawa na China at the West Philippine Sea. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan.
Mayor Magalong apikon ada tennis court ya imabot ad taluran taon iya proyekto. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 5:10 na kabuasan tanatan wadyare detalye at balitad lokal. Legan niya manakar 80 anyos na plag jadiki agawa sa insidente ja barangay nagsaing Kalasyaw, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Rosbelt Alburida. Hangga po asawa residente na bitang lugar. Jadi inisyal investigasyon na kabatan panamaglay nasama ya akay mato na ya minor de edad. Residente na barangay San Vicente da Bitlan Balay. Anong nang to so biktima ya akarakoltan na papanesyaan niya ang dilad bilay antes siya nagawa so insidente anong nang nasa barangay official na nagsaing ya manakar dikis at oras na alas 6 nakabuasan so biktima sa may biktima so anong nang niya na plug jad 15 pulgada so katagay na dike singagan na sa may inatayanton tampol. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lapod alak 22 anyos siya dumaralo sa sinagsagad oras na 1:30 na palbangon. Agawa sa insidente dyan Purok 3 barangay Alilaw, Bali na Dasol, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Alvin Petralves Miro. Balolaki residente na bitlang lugar. Lega niya sa may suspect. So kinabat ang ngaranto na G. Mero Aguinalda, 25 anyos. Balolaki construction worker. Residente na barangay San Vicente at Abitlan Balay. Jadi inisyal investigasyon na sa may biktima so dimmalan at ingkagawa na insidente na abanan to niya so suspect tan binagaan ada salitan Ilocano apay anya problema mainsan sa may suspect so amasnok tan biglaton inuyos so kutsilyo tan sinagsag sa biktima jada parte na banagto niya sa may biktima so akagamor na sa kay sagsag ya bunag tan sikatoy imbatek jada Dasol Community Hospital. Legan niya sa may suspect na aresto, nasare ng responden na pulis, yan ang gawa na hot pursuit operation. Akabatan niya sa may suspect ang biktima, so walang influence na alak, sa kaso so insigap jad korte laban at Abitlan suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Duara so inatay at salpukan na duara motorsiklo. Yagawad oras na alas 8:34 na labi jad barangay Karusukan Norte, Balay na Singan, Pangasinan. Sa Renvolvia motorsiklo, Blue Black Suzuki Raider 150, yamamanihuan ng Dante Fernandez Rigatso Junior, 20 anyos, Baulaki residente na Karusukan Norte. Tan sa may Black Yamaha Sniper 150, yamamanihuan mat na Narimart Noval Escorpiso, 29 anyos, sa residente na barangay Karusukan na Sur, Davidlan Balay. Jad investigasyon na pulis sa may Suzuki Raider sumamarap jad south direction, mamarap jad Bali na Villas isa nanwalay nawala da Bali si Karaso sa may nansalpukan. Pareho na walaan na sugat jad ulo iray duaran drivers. Tan si Karay batik jad dapat tambalan bang balot si Karaso indeklara ya dead on arrival. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Karwas boy inaresto na otoridad at oras na alas 8:30 na kabuasan jad barangay Poblasyon, Balay na Bimali, Pangasinan. Kinabat so nareston suspect at ngaranton Melvin Gabila na Mendoza, 26 anyos, sa walaan na live-in partner, residente na barangay Baybay Lopez at Abitlan Balay. Si katoy naresto makalanor at biskag na warrant of arrest impaksab ng Municipal Trial Court, First Judicial Region na Bimali, Pangasinan. Lapod kason direct assault
tan si kato so inggan na korte yamampiansa kantidad na 36,000 piso sa may suspect sa walang kustodiya na Bimalay Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Dumaralos siningkat na taklay na uloy at oras na alas 11 na Kabuasan, Jada Barangay Paitan na East Valley Nasual, Pangasinan. Kinabat sa nareston suspect at ngaranton Arnold Aquino Baldiesca, 41 anyos, wala asawa, residente na bitlang lugar. Sikato'y naresto na taklay na uloy basid biskag na alias warrant yung paksab ng presiding judge sa Regional Trial Court First Judicial Region Branch 68 Lingayen, Pangasinan. Makalanor edin sungkay na Republic Act number 9262 o Violence Against Women and Their Children o BAUSI wala pitsaton na April 25, 2025 sa may suspect so inggan na korte yamampiansa at kantidad na 24,000 pesos dan si katunatan sa walang kustodiya Nasual Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringala na rin katibukulan niya balita da lokal. Antis tayo nunda pagadasaray balitad nasyonal. Wajanire pigaran pa imano malalapod saray mga nantabay. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 ya Kabuasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin, alas 5:19 na po ng umaga.
Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Mga almusal balita ngayong araw po ng Huwebes. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kinontra ng Malacanang ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na maaaring ma-impeach si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa pagpapaaresto nito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Undersecretary Attorney Claire Castro, walang basehan ang pahayag ni VP Sara na impeachable offense ang ginawa ni Pangulong Marcos sa dating Pangulo at labag sa konstitusyon. Nanindigan din si Castro na sinunod ng gobyerno ang proseso sa pakikipagtulungan sa Interpol at ito ay naaayon sa batas dahil ang dating Pangulo ay akusado at suspect sa crimes against humanity, partikular ang murder. Iginit din niya na hindi pagsuko ng soberanya ang ginawa ng gobyerno, kundi pagsuko ng isang akusado. Samantala, iginit ni Senate President Francis Chis Escudero na tanggalan ng driver's license ang mga irresponsableng motorista na sangkot sa road rage at iba pang vehicular crashes upang magkaroon ng disiplina sa mga kalsada. Sinabi ni Escudero na nauuso na sa social media ang mga content ng mga kamote drivers na ibinabandera pa ang kanilang mga paglabag. Naging uso na sa social media ang mga video pero sa totoo lang hindi nakakatawa o nakakaaliw ang mga kilos ng mga ito. Ang daming napeperwisyo at kadalasan ay nauwi sa karahasan ang mga pangyayaring ito. Dagdag pa ni Escudero. Para kay Escudero, hindi sapat ang pagsuspindi lang sa lisensya ng mga drivers. Upang matiyak na ligtas ang ating mga kalsada mula sa mga motoristang ito, dapat tanggalan ang kanilang mga lisensya o tanggalin ang kanilang mga lisensya, hindi suspindi lamang. Idinagdag pa ni Escudero na nakakalungkot na nananatiling pangunahing sanhi ng mga problema sa kalsada sa bansa ang kawalan ng disiplina. Kailangan na niyang gumawa ng mga marahas na hakbang katulad ng tuluyang pagbawi ng lisensya ng mga abusadong drivers. Malinaw aniya na hindi na sapat ang 90 days na suspensyon na ipinato ng Land Transportation Office bilang pagpipigil sa masamang ugali ng mga kamote driver. Ayon kay Escudero, ang lisensya sa pagmamaneho ay isang pribilehiyo at hindi isang karapatan. Mayroon kang ilang mga responsibilidad habang nagpapatakbo ng sasakyan. Kapag walang disiplina ang motorista, dapat tanggalan lang sila ng lisensya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, ipinagutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na imbestigahan ang ulat na ang buhangin mula sa mga baybayin ng Pilipinas ang pinapatambak ng China sa kanilang reclamation sa West Philippine Sea. Ayon kay Undersecretary Attorney Claire Castro, na matapos makatanggap ng impormasyon ay agad ipinag-utos ng Pangulo ang masinsinang investigasyon tungkol dito. Sakali naman na aniyang mayroong mga lokal na pamahalaan na sangkot sa sinasabing quarrying para gamitin sa reclamation ay pananagutin din nila ang mga ito. Mahigpit anyang bilin ng Pangulong Marcos na papanagutin kung sino ang dapat managot. Base sa nakarang pagdinig ng Senado, ibinunyag ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA na mismong ang buhangin na nasa coastal areas ang pinapatambak sa ilang reclamation sa West Philippine Sea. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ikinagalit ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang mabagal na rehabilitasyon ng isang tennis court na bahagi ng Baguio Athletic Bowl sa Baguio City. Sinabi ni Magalong na dahil sa galit niya ay nais na niyang ipaterminate ang rehabilitasyon
ng kanilang tennis court sa St. Gerard Construction and General Contractor and Development Corporation. Ang St. Gerard ang winning bidder at napagkalooban ng kontrata para sa 110 million sports facility sa nasabing lungsod at sinimulang gawin noong October 30, 2022. Mayroon lamang 470 calendar days o 15 buwan ang kontraktor para tapusin ang proyekto. Subalit natagalan sa hindi malamang dahilan. Dahil dito kaya nagalit ang alkalde at ipapaterminate na sana ang nasabing proyekto. Dagdag pa ng alkalde nang sinabihan niya ang St. Gerard Contractor na ipatitigil na ang rehabilitasyon ng Baguio Tennis Court. Nagpadala ito ng maraming tauhan upang agad na tapusin ang proyektong nakabinbin. Nitong nakalipas na mga buwan, nagbanta ang alkalde na ipapa-blacklist ang St. Gerard bunsod sa pagkakantala sa pagtatapos ng naturang proyekto. Pinasinayaan ang Baguio Tennis Court nito lang May 5 na malayo sa June 21, 2024 na petsang inaasahang pagtatapos ng proyekto. Ang bagong gawang sports facility ay mayroong 3 international standard ball courts na sumunod sa standards ng International Tennis Federation upang makapag-host ng international at national tennis tournaments. Ang pondong inilaan sa tennis court rehab project ay nagmula sa trust fund ng syudad. Base sa datos, napatawan ng blacklisted from participating in all government projects ang St. Gerard dahil sa delay ng 4-story units laboratory workshop building sa Lumampong National High School sa Indang, Cavite noong 2020. Kabilang sa mga may-ari ng St. Gerard si Cesara Cruz Discaya na mayoralty candidate sa Pasig City at asawa nitong Pacifico Discaya II na second nominee naman ng tumatakbong isang party list. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, gumawa ng pambihirang kasaysayan ang 23 anyos na anak ng isang vendor at person with disability matapos itong itanghal na valedictorian ng Philippine Military Academy si Clablaya Class of 2025. Nakamit ni Cadet First Class Jesse Ticar Jr. ang pinakamataas na grade point average na 9.52%. Siya ang ikaapat sa PMA history na nakakuha ng summa cum laude status matapos si Cavalier Artus noong 2021 na may grade na 9.51, Cavalier Gerlan noong 1995 na may 9.38 grade at Cavalier Lorenzo noong 1997 na 9.32%. Nabatid na si Ticar ay bunso sa kanilang 3 magkakapatid. Ang kanyang ina ay nagtitinda ng ballpen at envelope sa Quezon City habang ang kanyang ama na dating taxi driver ay isa na ngayong PWD matapos magkasakit. Si Ticar bilang class valedictorian ay tatanggap ng 9 na medalya na kinabibilangan ng Presidential Saber, USMAG Saber Tactics Group Award, Natural Sciences Plaque, Army Professional Courses Plaque, Army Saber, Australian Defense Best Overall Performance Award, General Antonio Luna Award, and Humanities Plaque. Ang graduation ceremony ay tinakda sa May 17 kung saan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mag-aabot dito ng Presidential Saber. Sa taong ito, ang PMA Class 2025 ay binubuo ng 212 na kadeteng lalaki at 54 na female cadets. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Huwebes. Oras po natin, alas 5:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Gising na mga kapaborito! Ano
Alas 5:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjatsual. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Oras alas 5:35 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig iya kabuwasan na Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig iya kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control ang dalawang poging-pogi. Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga mensahe o kaya yung mga hinaing ninyo, reaksyon ninyo o opinion ninyo, mangyari lamang po tumawag sa 0939-100-9931. At sa ating Facebook naman, live na live pa rin tayo sa ating Facebook page. I-search nyo lamang po DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Sa YouTube, live din po tayo. Okay. Umpisahan natin ang mga issue, mga balita sa umagang ito. Dahil kahapon ano nga pala nakita nila na nagmotorcade si Gob Pogi Espino. Marami pong nag-abang sa kalsada, maraming makikita mo yung ngiti sa kanilang mga mukha na talagang makakailiw lara, yan makapawil si Governor Pogi. Actually, ang motorcade na yan ay ang Espino Nakar Team. Na sila po ay nag-start ng motorcade kahapon. At, maaga sila kahapon. Alas 6. Ngayong umaga, mag-start din sila alas 6 dyan po sa may bayan ng Bautista, Pangasinan. Yung sabi mo, kahapon talagang lumabas yung mga tao. Yung mga nag-abang, may mga nakita pa nga ako, mga placards na improvise. Yung alam mo yung mga isinusulat lang sa karton. Para lang ipakita yung kailang suporta. Maipadama yung pagmamahal kay Governor Pogi at nasasabik na makabalik na sa ating lalawigan. Ang isinisigaw ng mga sumalubong na mga tao sa lansangan ay yung sabi mo, dala-dala yung mga placards na bit-bit nila at mga tarpaulin. Ang sinisigaw, ibalik ang dangal at sigla sa lalawigan ng Pangasinan. Ibalik si Governor Pogi Espino. Alam mo yung mga nagmamahal sa ating lalawigan, pinapakita talaga yung kanilang suporta kay Gov Pogi dahil ang sabi nga nila, hindi nyo po kami madadala sa mga pera, sa dilata at yung pagpapaulan ng alibabang tigda 2 piso. Wala nang reakingan, amay nang text diay. Ginawa da mo singa tayo manok, binuntukan to'y mais. Sa bagay, amay alibaba kinman, sweet corn mo man. Actually, yung pagpapakita ng suporta, lalo na sa motorcade kahapon, talagang nakikita at damang-dama yung kasiyahan ng mga bawat Pangasinense sa pagsalubong sa Espino Nakar Team ay talagang gustong-gusto na talaga na makabalik si Governor Amado Pogi Espino III dahil siyempre ang siya po yung totoong nagmahal sa lalawigan ng Pangasinan. Sa kanyang panunungkulan na kapaborito Errol, talagang kitang-kita naman na marami pong mga nagawang mga programa at proyekto. At sa larangan ng kalusugan, kapaborito Errol, di ba, maraming mga natulungan si Gov Pogi Espino. Alam mo, wag na tayong lumayo, unahin na natin. Unahin ko nang banggitin kung paano niya minahal, sinuportahan at ipinaglaban yung mga magsasaka. Dahil ramdam niya yung hirap ng bawat magsasaka dahil si Kato mismo dumaralos Agtutan ibuburi na Governor Pogi si Kato dumaralos. Katon antato suli naan no at ate sa imbaga to kin ate panag dadalos. Singa kasi mugalad satan
Kasi no panahon to tayo impantanan mo at walay di malan niya ang tukaman, bagyo especially. Lugi ka na kaagad doon. Aramay dumaralos at yun, akataras pala. Iraramay ani anda, ibabayar dalang tampul. Kaya nga doon sa larangan ng agrikultura, taunang pagdaraos sa yung Umaani Expo, na ito ay ginanap sa noong panahon ni Governor Amado Pogi I. Espino III. Yung Umaani Expo araw ng mga magsasaka. Actually. Ay natatandaan ko ni kada Farmers Festival at wala ray bisita dito na da Manlapod National. I-admire da no panon ton ako kumisan iraramay dumaralos. Kaya ang Department of Agriculture ay masipag din magbigay ng mga ayuda sa mga magsasaka dito sa ating lalawigan dahil nakikita nila yung ginagawa ng gobernador. Actually, sa mga magsasaka. Regular yung pamamahagi ng farm equipment at shallow tube wells sa mga magsasaka para sa kailang mga sakahan. Hindi lang yan, yung mga farm inputs pa, yung mga machinery. Yung mga naglalakihang makina na ipinapamahagi sa mga magsasaka. Atan natan, bibilan ta, yan yung kanilang hinahanap ngayon. Pakakailiwan da. Actually, yung yung pamamahagi ng mga yung farm inputs, yung mga certified palay, mga certified seeds, hybrid corn, nandiyan na yung mga fertilizer, siyempre, yun po ay talagang binahagi po yan ni Governor Amado Pogi I. Espino III nung siya po ay gobernador dito sa lalawigan ng Pangasinan. Masaya po ang mga magsasakyan noon. Halos twice a week ang okasyon sa Tibag, sa Dabra. Maalala ko lang, 'di ba, dinaanan tayo ng pandemya. Sa swine naman, alam mo yung avian flu. Natatandaan ko yung sakit sa baboy. 'Di ba yung nagkakanda matay yung mga baboy? Yung yung ESF. Swine fever. Swine fever. African swine fever kung kukumon. Yan. Nang ginawa ng Governor Pogi, manag-alaga, managkumisad sa raratan. Talagang sinupurtaan tumat, ginawan de pulaing panondaran natulungan. Dandara livelihood. Dan iraya panibagong livelihood, pero agaylay irap tutan pandemya mat at saratay alaga tayon baboy. Kaya nga yun po yung mga gusto ng mga Pangasinense, yung maibalik yung mga programa na yan sa lalawigan ng Pangasinan para makatulong sa mga Pangasinense. Yung binanggit natin agrikultura pa lang yun agrikultura pa lang, panangarod saray dumaralos saray sumisigay subibilan ta. Paano tumadjad kinay jad healthcare jad kalusugan diba yan ang isa sa mga talagang tinutukan ng Espino administration. Alam mo pinagpatuloy ni Governor Amado Pogi Espino III yung point of care o kaya yung no balance billing policy. Libreng wala kang babayaran. Sa 14 na hospital na under provincial government. Natatandaan ko nga yung Pangasinan Provincial Hospital na-awardan po yan. International Standardization Organization, ISO certified po yan. Kasi napakaganda at napakalinis ang mga 14 na government hospital sa lalawigan ng Pangasinan. Dinagdagan ng mga hospital equipments at siyempre sa pangangalaga po yan ni Apo Governor Amado Pogi I. Espino III. Tamo, nagkaroon tayo ng 27, 27 na dialysis units, dialysis machine, at meron dialysis center na 2. Ayan po yung under the baton of Governor Pogi. Kaya nga nung inilunsad ang I Love Pangasinan Kalusugan Caravan
ito libre sa lahat ng mga Pangasinense na inilapit po ng provincial government noong panahon ni Apo Gov. Pogi Espino. 2 o kaya 3 beses sa isang linggo na nagsasagawa ng libreng medical, dental at veterinary mission sa mga liblib na lugar sa lalawigan ng Pangasinan. At dyan din ay naisip din ni Governor Pogi yung isang programa na talaga nga namang nakatulong sa atin lalo na nung pandemya, yung Abig Pangasinan Program. Yung recovery. Yung nilusad niyang Abig Pangasinan Recovery Program noong pandemya yan. So, itong mga track records na ginagawa ni Apo Gov. Pogi Espino, talagang nagpapatunay na talagang siya po ay nagsakripisyo, hindi niya pinabayaan ang ating mga kabayan dito sa lalawigan ng Pangasinan, partikular nga doon sa naranasan natin na COVID-19, yung pandemya, na kung saan lockdown ang buong mundo. Hindi po nakakalabas ang mga tao, ngunit si Gov. Pogi ay iniabot niya, dinadala niya yung mga sa pangangailangan ng bawat Pangasinense. Hindi po siya tumigil magserbisyo, bagkus talagang mas sinipagan niya pa. Dahil siyempre halos lahat walang magawa nung panahon ng pandemya. Pero iba si Governor Pogi, in sakripisyo to actually. So sarili to sa atan. Delikado kaya yun? Oo, kaya nga yung lumabas-labas noon? Oo, ang sabi ni Gov. Pogi Espino noon isa lang ang kahilingan ko sa inyo. Kung kayo po ay nagdarasal, isama nyo rin po ang aking pangalan na sana po ay mabigyan ako ng karagdagang kalakasan at mailayo ako sa mga sakit dulot ng COVID-19 para sa ganun yung mga serbisyo ay dadalhin ko po sa inyo yung pangangailangan ninyo. So yun po at marami po ang mga Pangasinense na talagang isinama nila yung kailang pagdadasal si Apo Gov. Pogi Espino. So sa awa ng Diyos naman talagang naibigay ni Apo Gov. Pogi Espino. Dumating yung punto na halos hindi niya na nakikita yung sarili niyang pamilya. Sa na lang. Pag dumarating siya, hindi naman siya pwedeng tumuloy ng bahay. Diba, yung ikinikwento nga nila na pagdating sa garahe na siya nagpre-prepare, diba, yung usual na ginagawa ng isang ordinaryong tao na kapag dumating ng bahay, hindi ka kaagad pwedeng pumasok sa loob. Tama, oo. Oo, diba? Kailangan mo ma-quarantine. Hanggat maaari, ilang beses nga pala nag-positive. Nag-quarantine. Nag-quarantine. Pero talagang amintan alagpasan. Tas ay gret matumalabat sa untulong sa man aro unto iraray kabaloyan tayo. Correct. At sa kanyang panunungkulan, meron yung yung pinatayo na Pangasinan Blood Bank Molecular Laboratory, bagong dialysis center yung sinabi mo, at iba pang mga pasilidad sa 14 na hospital. Nagdagdag ba ng mga ambulansya at mga equipment at especially doktor at nurses? So yun po yung mga nagdagdag, hindi nagtanggal. Wala pong binabayaran ang ating mga kababayan kung sila po ay pupunta na magpagamot sa mga government hospital run by provincial government. Kaya't yun po yung kailang hinahanap ngayon, at kinukumpara yung administrasyon ni Apo Gov. Pogi at yung kasalukuyang administrasyon. Noon walang binabayaran, bakit ngayon may binabayaran na? Ay, may nakausap akong pamilya ng bagong panganak.
Oo, yung ano bang tawag doon, yung i-examine yung bagong yung newborn screening. Newborn, tama, newborn screening. Oo. Halos 2,000 piso daw yung bayad. Oo, at siyempre kawawa naman sila dahil isa sila sa mga mahihirap lamang, tapos mga anak sila diyan sa government hospital run by provincial government. I-screenin yung bata kung yung mga dugo niya, kung siya ba ay healthy. Pagkatapos may bayad pala 1,900. Yan. Almost 2,000. So yung sinasabi mo tsaka yung nakakwentuhan ko, nagtutugma yung kanilang sinasabi. Kaya bakit? Yun ang katanungan nila. Bakit meron ng bayad ngayon? Saan kin? Nansaman maasikaso raray kinita. Samantalang noon ay doktor tan nurses. Samantalang noon ay napakalinis, well-maintained ang mga government hospitals. Walang bayad noon, noong panahon ng Espino. Pero ngayon, napabayaan ng mga hospital, may binabayaran ngayon yung mga pasyente. Tingnan niyo yung mga sali yun, makadalan kayo dito na San Carlos City, lingawan nyo, may Pangasinan Provincial Hospital. May ngaran to Pangasinan Provincial Hospital. So ngaran to, pero nang yun. At saka katakulan. At saka isa pa, noon kasi, noong panahon ng Espino, napakarami na pupunta nagpapagamot dyan, noon. Dahil libre, libre at saka malinis. Pwede kang kumain sa loob ng hospital. Pero ngayon, halos wala nang pumupunta dyan sa mga government hospital, run by provincial government. Bakit? May binabayaran, kaya pupunta na po sila sa Region 1 o kaya kung may kaya, pupunta dyan sa mga private hospitals. Alam mo ang tawag sa mga government hospitals dati, yung 14 na yan, Hospital of Choice. Correct. Yung imagadan kapoy mo abungan di ulatay mapachikap o mapa-hospital. Pilian dan tampol iraratay hospital under provincial government. Imagine tayo. Kaya nga Hospital of Choice. Sabi ng mga kababayan natin dito sa lalawigan ng Pangasinan, particular yung mga nakausap natin sa yung mga pasyente sa Region 1. Na sila po ay taga San Carlos, taga Basista. Bakit pinili nila ang Region 1 ngayon na doon sila magpagamot? Dahil nga doon sa may binabayaran daw dyan sa mga government hospital na pinapatakbo po ng provincial government. So yun po yung kwan dyan bakit nagkaroon ng negosyo dyan sa mga government hospital. May negosyo na ngayon. So yun po yung ikinalulungkot po ng ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Pangasinan sa mga pangyayari ngayon. Dumating nga pala yung punto na dyan, yung naglagay sila ng baratilyo. Tignan nyo nga. Naglagay pa ng karinderya. Diba? Pangasinan Provincial Hospital, yung mga tao pupunta dyan upang kumonsulta at magpagamot, hindi ho mag-ukay-ukay. Alam nyo po, ang kwan dyan, yung nung past administration, nung administrasyon ng mga Espino, yung talagang ramdam ng mga Espino ang pangangailangan ng taong bayan. Na yung mga nangangailangan ng tulong, yung mga mahihirap ang kailang buhay. So idugtong ko po, hiramin ko po yung sinabi ni former governor, former congressman, at siya po yung ngayon first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List, Amado Tutan Espino Jr. Sabi niya, humanap ka ng pinakamahirap na pamilya, na ang yung nagtatrabaho yung padre di pamilya. Paano kung siya ay nagkasakit? Saan siya kukuha? Walang pambili ng gamot, walang pampagamot. Walang pampagamot. Ngayon,
mayroong mga babayaran sa ospital. O saan siya kukuha ngayon? Hindi na siya magpapagamot. Kawawa naman, 'di ba? So, 'yun ang ginawa ni former Governor Amado T. Espino Jr. Yung ginawa niya ng paraan para walang bayaran ang mga magpapagamot sa mga 14 na ospital dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yung tinatawag natin, yung nabanggit namin, yung point of care, yung no balance billing policy. Wala pong binabayaran. Siya po ang pinakauna sa lahat ng probinsya sa buong Pilipinas na nagpatupad yan. Tapos may diba? magre-react. Hindi, programa naman ng national government yan hindi niya, baka sino bang nag-angkin yan? Ang nanguna, unang-una na nagpatupad yan, si Gov. Ama Espino. Bago nila ginawa ng batas doon sa Kongreso at Senado, naalala ko lang nung may debate yung mga presidential candidates nung 2016 etong laban nila Digong, nila yung si Madam Lenny. May nagsabi na may isang kandidato doon, nakalimutan ko na kung sino sabi niya, gusto ko ipatupad pag ako ay nanalo yung walang babayaran yung mga Pilipino pag sila ay nagpa-hospital. Samantalang ginawa na ni former Governor Amado T. Espino Jr. Noong 2008 yata, kung hindi ako nagkakamali. Ipinapangako pa lang nila na pag sila ay manalo dyan, kung sino man yung maging presidente, sa Pangasinan po, ginagawa na po namin. Nadarama na po namin yung mga ganyan na wala pong binabayaran, no balance billing. 2008 nung pinatupad dito sa lalawigan ng Pangasinan. Samantalang 2016 nung sinabi nila, nangangarap sila na walang babayaran sa hospital yung mga national candidates. Tingnan nyo. So sinong nauna ngayon, di ba? Ang lalawigan ng Pangasinan under the administration of former Governor Amado T. Espino Jr. Yan po ay itunuloy at pinalawig ni Gov. Pogi nung siya po ay sumunod at mas dinagdagan pa yung mga programa. Kaya nga iniidolo po ng bawat Pangasinense ang Espino na ngayon ang sigaw nila, ibalik natin ang sigla at dangal dahil naramdaman natin ang totoong serbisyo sa administrasyon ng Espino. Naalala ko lang, yung mga naglalakbay aral dito, di ba ang unang-unang pinupunta nila dito ay yung health program? Tama. Kung paano nila pinapatakbo, paano ang ginagawa. Marami pong nagpupunta dito, iba't ibang probinsya, iba't ibang syudad, munisipalidad, upang tignan at pag-aralan yung mga programang ginagawa po ng ating lalawigan. Marami pong namangha noon kung bakit paano nagawa ng Espino na i-rehabilitate ang lalawigan, yung mga facilities ng lalawigan ng Pangasinan. So lahat ng mga pupunta rito na galing sa ibang probinsya, sila po ay namangha sa kagandahan ng Kapitolyo, kagandahan ng lalawigan ng Pangasinan. In fact, noong bago umupo ang Espino, bago umupo si Gov. Ama noong 2007, ang Pangasinan ay kulilat number 34 yata, kung hindi ka nagkakamali, sa lahat ng mga probinsya sa buong Pilipinas. Out of 86, number 34. Pero nung naupo ang Espino administration under Governor Ama, Governor Pogi, ang Pangasinan po ay talagang pinangalanan pa nga Ang sabi nila, number 1 in the country as the most beautiful capital. Kaya number 4 ang lalawigan ng Pangasinan noong panahon ng Espino administration. So tignan nyo, 34 to number 4.
So malaki po yung inagwat ng Pangasinan noon nung panahon ng Espino. So yun po yung mga nakakalungkot ngayon. Ang layunin lang naman ng mga Espino ay tumulong sa ating mga kababayan and to make Pangasinan number 1. Okay, magbabalik kami sa ilang pang mga issue. Mamaya, talakayan natin yung isinampa na disqualification case laban kay Bimali Mayor Pedro Merera dahil sa massive vote buying. Meron pong video na ipinakita na nandoon yung mayor, nandoon yung mga kasamahan at may listahan at may pera. Mamaya, i-present namin mamaya, makalipas naman po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City. Maudlad at maayos. Hanap mo ba ay di kalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo magbabay sunido ma. Napag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025.
Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:08 nakabuwasan patuloy na programan Maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakakulapyo da sayan programa. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis, tanjad technical control, si Engineer Richard Gutierrez Olanday, tan Engineer Dennis Trillo Palaganas, duaran artista. Poging-pogi. Ed luyag na Pangasinan. Oy, basahin natin itong mga reaksyon ha. Mula kay Mark Escosio Cruz. Magbabalik na ang serbisyong may sigla at dangal, serbisyong tatak Espino. Solid Gob Espino, sabi niya. Kay Gerle Serbiliano Anatasio, ang pagbabalik magaganap na sa Mayo 12, 2025. Adelita Sinlao Arieta Rosal, sana kunin ang pera, iboto Pogi Espino sa gobernador ng Pangasinan. Sofia Agbuya,
Isip at puso, sigla at dangal, tatak Espino pa rin. Glisilda Fernandez, Solid Espino. Chiboy Sampaga de la Cruz. Magbabalik ang tatak Espino sa Pangasinan. Governor Amado Pogi Espino. Mildred Changson. Pogi Espino ang governor ko. Ayan. Si Yonji Madrid. Basta't sama-sama tayo support Pogi Espino. Aha, ayan. Napakarami pang mensahe. Oo. Nagpapakita ng suporta at pagmamahal kay Governor Pogi. Kahit saang mga social media ay talagang makikita mo yung talagang nagmamahal kay Apo Pogi Espino. Okay, good morning kay Michael Mariado Suganov, kay Susana Bungar Bustamante, taga Dasol mga ito. Kay Stephanie Guzman, morning po, sabi niya. Ganon din kay Evangeline Alonso Agustin Ontalan ng Kalasyaw. Good morning sir, sabi niya. Si Nancy Balyeska, ayan, ng Dasul. Si Alpha Bravo. Good morning. Alpha Bravo. Si Charlie. Si Delta. Hindi ko wala dyan. Majira Corda. Bless morning idol, sabi niya. Good morning din sa'yo. Mar Pascua ng Dasol. Good morning. Alas 6:11 ng umaga. Kung meron kayong mga kumpa dyan, gustong iparating na mga mensahe, mga reaksyon, mga opinion, mangyari lang po ay tumawag o kaya magpadala sa ating Facebook live. Text kayo at aming babasahin po. Okay. Punta tayo sa magandang balita muna. Dahil sa kabila ng edad, todo pa rin ang sigasig ni dating Speaker Jose de Venecia sa pagsuporta sa kandidatura ng kanyang asawa na si Manay Gina de Venecia bilang kongrehista ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Kitang-kita ang dedikasyon ni JDB sa mga motorcade at pangangampanya ni Manay Gina, kung saan hindi lamang niya pinatunayan ang kanyang pagmamahal bilang asawa, kundi ang patuloy na malasakit sa mga mamamayan ng distrito na matagal niyang pinagsilbihan. Ayon kay Manay Gina de Venecia, ibang klase ang pinakita ni Joe de Venecia, hindi lamang sa kailang distrito kundi sa buong bansa at maging sa ibang panig ng mundo. Aniya siya ang tunay niyang inspirasyon sa paglilingkod. Dagdag pa ni Manay Gina na kasama ang kanilang anak na si Congressman Christopher Toff de Venecia, nais nilang ipagpatuloy ang legasiyang iniwan ng dating lider, isang pamumuno na nakaugat sa malasakit at tunay na serbisyo publiko. Sa gitna ng kampanya, mas lalong pinatunayan ni Joe de Venecia ang kanyang makasaysayang kontribusyon sa bansa matapos siyang parangalan na kamakailan sa pamagitan ng pagpapatayo ng Jose de Venecia Building and Museum sa Batasan Pambansa Complex. Ayon kay Speaker Martin Romualdez, ang gusali ay hindi lamang alaala kay JDV, kundi isang paalala ng kanyang mga prinsipyo, pagkakaisa, malasakit at kapayapaan. Ipinagdiwang din ni Speaker Romualdez ang malalim na papela ni JDV, hindi lamang sa pamalaan kundi sa pandaigdigang larangan bilang isang statesman na nagsulong ng interfaith dialogue at kapayapaan. Para kay Manay Gina, ang presensya at gabay ni JDV ay patuloy na nagsisilbing ilaw sa kanyang layunin na makapaglingkod ng tapat at may puso. Sinabi niya na ang mga turo ni JDV, ang gabay niya hindi lang sa politika kundi sa personal na buhay. Alam mo, maganda yung yung museum. Andiyan sa may Batasan hanggat buhay pa itong si JDB. Hanggat malakas pa.
Siyempre, usually kasi pag nagkakaroon ng mga museum, 'di ba, pag wala na yung isang tao. Oh. 'Di ba? Ito at least nakikita pa ni JDB at napapasyalan kasama si Manay Gina at si Congressman Top de Venecia pag sila ay pumupunta diyan sa Batasan at bumibisita sa museum. Ano pangalan ng museum? Yung Jose de Venecia. Ayan. Jose de Venecia. Nakita ko yun eh. Nabanggit mo yun eh. Jose de Venecia building. At museum. Ayan sa Batasan na Pambansa Complex. Correct. At alam mo itong si JDB, kanyan, pinanganak noong December 26, 1936. So at the age of 88, 88 na taon na si JDB. Naging congressman ng 4th District noong 1992 at naging Speaker of the House noong 1992, 1995, 1998 at saka 2001. So 5 beses. 5 beses. 5 beses. So 15 years yan. 15. Mag 5 beses. Correct. Kasi yung isa 3 years. 5 yan. Kaya 15 years. So naging Speaker of the House. At tumakbo siya na bilang presidente sa dominant party ng Lakas Inyo CD. Noong 1998, ngunit nabigo siya. Ang tumalo sa kanya itong si Vice President, actually si Joseph Estrada na naging presidente rin. Kaya bumalik bilang congressman noong 2010. So yun po yung mga kanya marami pong mga track records na nagawa rin itong si former Speaker Jose de Venecia nung siya po ay Speaker of the House of Representative. Ayan. Alas 6:16 ng umaga. Yung nabanggit natin kanina, kaugnay doon sa inihain na petisyon for disqualification laban kay Bimali Mayor Pedro Pit Merera na isinampa sa office ng Commission on Elections sa Central Office na ito ay matatagpuan sa Intramuros, Manila. Ang naghain ng petisyon for disqualification itong si Vice Mayor Simplicio Sammy Rosario dahil sa massive vote buying na ginawa raw ni Mayor Pedro Merera. So nandiyan po yung yung dokumento, pag-ibasa mo na yung first page. Dokumento. At ang sinasabi dito ay Republic of the Philippines, Commission on Elections, Intramuros, Manila. Office of the Clerk of the Commission may receive May 6. So ni-receive na? May 6, 2025, 1 p.m. 1 p.m. Okay, nandiyan din yung case number SPA. Ito yung docket, yung sinasabi mo. Case number ang tawag dito. Case number, SPA 225-139 for violation of Section 261 in relation to Section 262 of the Omnibus Election Code. Ito, Simplicio De Leon Rosario, complainant, versus Pedro A. Merera III, respondent. Petition for disqualification. Ayun. Ito po yun, petition for disqualification. So, tinanggap po ng Commission on Election yan. So, verified complaint po yan. Dahil, yun po ay tinanggap at nireceive ng COMELEC. So, meron yung panayam ng mamahayag tungkol dito sa disqualification case laban kay Mayor Pedro Merera at ipapaliwanag ito ni Vice Mayor Simplicio Sammy Rosario kung bakit po siya nag-file ng disqualification case laban sa naturang alkalde. Okay? Pwede na ba, Engineer? Okay, good afternoon. Magandang hapon po sa ating lahat. Welcome to our press conference this afternoon here sa Pilipinas. And before anything else, let's hear a word from our
Magandang hapon po sa inyo lahat. So, ito po ay isang press conference regarding ano nangyari noong last April 26. Noong last April 26, kayo nagpadala po ng video sa akin na hindi ko naman kilala na para may robot buying somewhere in Barangay Tungkol balik kasi na ang mismo ang nandun sa loob na bibigyan ng pera ay isang incumbent municipal mayor at mayor siya po tumatag na mayor. Ngayon po, doon nakita ko yung videos ko yung video. Nakita ko na talagang nandun siya. Na ito hindi ko alam kung paano na po yung video. Matapang yung kumuha para sa loob. Dahil nagulat na ako mismo ang nandun yung sa loob kayo ngayon. Which I know ay power po sa Omnibus Labor Board. In short, this is for money. Kaya po dito po sa inyo, press ko para gusto kong malaman para po sa inyo na ito po ay talagang bawal sa batas, lalo sa Labor Board. Kaya nung kahapon, pumunta po ako ng Maynila. Nagpapay po ako ng kaso sa Commission of Electoral and Tramuros at ang nakadami po ito ng kaso ito ay SPA 25-139 ano na nakalagay dito po? Nakalagay dito violation of section 261 cross parenthesis A and at least in relation to section 262 of the Omnibus Election Code. So, ang nagpapay po, ako po mismo, as kanina as Vice Mayor, at same time, kandidato rin ng Mayor, si Pedro Rosario versus Pedro A. Pereira Hintay. Siya po ang respondent. Bakit ko nagpapay ng this is a petition for disqualification. Alam ko ang mga community ay may petition. At bawal ito, ang nangyayari, at marami ang nagkaroon ng show of order na pinagbabawa na lahat yung mga gumawa ng mali. So, dito po para ipaliwanag sa just for gusto ko ipaalam po sa iyo sa primarya sa buong Pilipinas na ito ay isang gawa. Ibig sabihin, yung pinagbawal sa batas ay ginagawa. Kaya po, siguro, nagbigay po ako ng ganito na nagpanagawa ng kaso para mahalala po ang kumalit ng mga desisyon. But at least, nagpanagawa ng kaso for disqualification. For disqualification. Ngayon, kung tinayo yung aking prayer sa huli, ang prayer, hindi ko na mapasaya po, option, ibigay ko na ng kopya, pero actually wala namang ito kasi dahil nag-file na po sa pabalik. Ang prayer po, ganito. Wherefore, hindi ko siya ibasa. Ang prayer po rito is declare respondent Pedro A. Pereira III guilty of both buying and both selling. And number 2, disqualifying perpetually.
there is the respondent for valuation of omnibus election law. So yun po, kung sabi ko alam dito, dahil alam po, kawal po ito, na ginawa niya, so kaya is after the commission of election, kung mag-decision, kung ano may hinahanda ito ang kaso po dito. So, pagdating naman sa yung contest ito, is up to the community na po. Hindi ko na pinipagigil po sa iyo, basta ako, nagpayan po ako na what do you call this petition for disqualification. Ngayon, naririnig ko po, kasi sinasabi ko niya, ay maski na nagpayan ko ng disqualification. Kaso sa government, it will take 3 years. Gusto ko rin pala po ang pagkalan ko sa sarili ko ay iba ang kaso dito. Ang kaso po dito is disqualification. At kung tataamuhin pa lang ng taon, ibig sabihin yun, yan ay protesta. Pag nag-protesta ka, it will take how many years, months, or what. Pero ito, disqualification. Kailangan ito masunod na correct. Sana, as soon as possible, kung ang decision nila, kung ano decision ko ng mga correct official. So yun po, ulitin ko po, tapel po ako ng kaso, case number is SPA 25-139 conspiracy in violation of section 261 clause parenthesis A in relation to section 262 of the Omnibus Election Law. So yun po. Kaya kayo mga kaibigan ko sa media, pinapalang ko siya, at least alam nyo kung ano ang nangyayari. At alam ko sa buong Pilipinas, hindi lang dito sa Rimari, sa London, pero rapat ang goodbye, harap-harapan po. So yun po. Sana, hiling ko lang, ang prayer ko lang po, ang pag-iusap lang, ang ikagdadasan ko, kung anong decision ng correct sa Central Office ay tatanggapin ko po. Basta, mayroon akong petition for the disqualification dito sa ating kasulubay na mayor at ngayon tumatakbo ng mayor ng Bimari. Yun lang po. Maraming salamat po. Yun po si Vice Mayor Simplicio Sammy Rosario, kaugnay po doon sa inihain na petition for disqualification laban kay Mayor Pedro Pete Merera ng Bimali, Pangasinan dahil sa massive vote buying na nagaganap po dyan sa may bayan ng Bimali, Pangasinan. May mga ebidensya na ipresenta nitong si Vice Mayor Rosario sa Commission on Election sa Central Office sa Metro Manila. Kaya't bahala na ang Commission on Election na sila po ay gagawa ng investigasyon kaugnay po dito sa disqualification case na i-file laban kay Mayor Pedro Pete Merera ng Bimali, Pangasinan. Sana po dito natin makikita kung gaano kahigpit ang kumilik, kung paano ma-implement yung tamang batas sa ukol dito sa massive vote buying sa nanagaganap hindi lang sa Bimali kundi sa buong bansang Pilipinas, especially dito sa lalawigan ng Pangasinan. Okay, sa aming pagbabalik ating ipipresenta rin yung naganap na Grand Political Rally ng Karamat Makanlalay Team sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan na ginanap po kagabi dyan sa may Kalasyaw Complex. Makalipas na po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Paborito. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Bilis-bilis na dyan na mga kapaborito! Alas 6:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kaagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng Dagupan. Hangarin tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano mang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga Dagupeño. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na't samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga Dagupeño. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarem, Paborito! Diyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:35 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, maabig yung Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Good morning kay Leonard Balawig ng Dasol at Marlito de los Santos. Ayan. Meron tayong kung dito may nag-text dito from 0981-5740. Nagpapasalamat kami kay Vice Mayor Edgar Itaktak Mumaminta na tinulungan kami sa aming hospital bill. Mabuting tao at matulungin yan ang si Vice Mayor ng Bimali, sabi niya, Itaktak Mumaminta. So marami pong marami pong mga nakakausap natin na kapaborito Errol na sila po ay talagang nagpapasalamat kay Vice Mayor Edgar Itaktak Mumaminta dahil sa tulong na binibigay niya. May kasi may nasama may natutulungan to lalo at abiglaman siyempre wala ray connections to mat nasinggaran tampulan may on the spot kagad at pag lumapit ka sa kanya yung hospital bill mo solved na at meron ka pang yung pamasahe at pangmerienda. Bilang ko labat may tail of the tape kanto may may kumbaga boxing may wins knockouts kanto rawa si Vice Mayor Edgar Maminta at si Katutan Sonamalio 3 terms municipal councilor 3 terms so 9 years tanwalay 2 terms municipal vice mayor to ayan si Katumat Sonamalio number 1 most outstanding municipal councilor Adluyag. Number 1 aliwan number 2 aliwan number 3 number 1 so talaga karangalan number 1 natan tajada pikakaaro tumat pitutungtong tumat at wala ray niya singgarturan project para sa balay na binmalay dita na linok may barangay concreting na nadaladalan. Ayan. Linok, Sabangan, San Isidro Sur, Baybay Pulong, Parayaw, Baybay Lopez, Bunlag, San Isidro Norte, Caloocan Norte, Basing, dita nadadulag, dita Kamaloy, Kanawalan, Nagilayan, Gayaman. Wala mat dita da poblasyon, aramay school. Basing Elementary School, Santa Rosa Elementary School. Katutan may seut to mitungtong mikasid sare kakaroton senador tan congressman. So agawan iraratan niya proyekto lapod si kato tawala lanti so good mato untulong ang gano wala da may pribado na kipapasan to at gabay to lanti untulong ararayan binibilak at saya asimintola at sararayan panaon asiminto la. Ayan, untan sa may seut tan may kuli nan Vice Mayor Edgar Itaktak Mumaminta lapod sa panangarot lante sare kabalian to at bali na Bimali Pangasinan at gagawon to pulaing pian untan at aratan niya problema problema at bali na Bimali at may naresolba tanit da na sa may solusyon untan si Vice Mayor Maminta yaon tulong low profile actually no wala imbaga si kato ang gapoy andi basta kaya to gawon to asinggaran tan matulong lawas at sa taga bali na Bimali Pangasinan. Okay, alas 6:39 nakabusan
Uy, kagabi, ginanap ang Grand Political Rally sa bayan ng Calasiao, Pangasinan na sinagawa po dyan sa Calasiao Sports Complex. Yan, dahil maulan kagabi. Pero noon tanton mauran at dinagop So may grand rally na Karamat Makanlalay team sa pamumuno po ni incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Inendorso din po doon sa grand rally itong si board member, kandidatong board member Joseph Arman Bauson. Ayan, ng 3rd District. 3rd District. Kuman, inendorso, inyalagay at arap ng San Intagay Solima. Inendorso personal ng incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Okay, tunghayan natin ang yung ating tutunghayan din yung yung ABP na actually. ABP, okay. Yung pagkatapos na ng rally, merong video na ipinlay, yun na lang ang ipakita natin. Okay, okay na, engineer.
So yun po yung presentation ng audio visual presentation na nagulat ako nung merong mga video pala si late Mayor Mamilin Karamat. Actually, maraming nung natapos yung video, maraming nagpupunas ng kanilang mga luha. Talagang yung maalala nila yung yung iisa lang kasi ang mithiin ni Mayor Mamilin Karamat at ni Mayor Patrick Karamat ngayon na magsilbi sa mga taong bayan diyan sa bayan ng Kalasyaw at syempre maaro na kasi yung pamilya. Waman mo tsiki na si retired General Romeo Bong Karamat nandoon kagabi kahit umuulan ay talagang pinili pa rin ng mga taga Kalasyaw sa iba't ibang mga barangays na dumalo at saksihan ang political rally ng Karamat Makanlalay team. Kumpleto po sila yung 8 kumakandidatong konsihal. Ayan, banggitin mo nga. Yung 8. Yung 8 kumakandidatong konsihal na nandoon ay sina Councilor Elias Villanueva, nandoon din si incoming din na councilor si Kyle Arturo Valduisa Gaspar at ganoon din nandoon si Councilor Mike Sison, Councilor Jose Lorisco, Councilor Nestor Gabriel. Actually Vice Mayor to pero nag-step down na councilor alang-alang sa samahan ng Karamat team Actually yan councilor elect si Vice Mayor Gabrilio. Yun nga lang siyempre by law of succession number 1 councilor siya naging Vice Mayor. At nandun din si Councilor Habardani Messina, Councilor Ardison Soriano at ganoon din si Councilor Manny Datwin. At siyempre yung nag-step down din Mayor si Vice Mayor Kevin Roy Makanlalay. Ayan. Yun po yung mga Team Patak 10-0. Ayan, serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang Karamat Makanlalay. Yun po. Walang iwanan magkaisa sa layunin ng Karamat Makanlalay team. Isa pala layunin maisingit ko lang. Mamaya sa may bayan ng Binmaloy ay magkakaroon din po ng grand rally diyan sa Binmaloy Catholic School. Kasama po ang Team Sam. Andyan din po ang presensya ni Governor Pogi Espino. Ayan. Si board member Nicky Boy Reyes. Nandyan din si tumatakbong Vice Governor Noel Nacar. At syempre ang Abante Pangasinan Ilocano Party List. Ayan. Idadaulo ng former governor, former congressman Amado T. Espino Jr. Kita-kits po mamaya alas 4 ng hapon dyan po sa may Binmaloy Catholic School. Dyan sa bayan ng Binmaloy, Pangasinan. Team Sam at Team Handsome. Ayan. Mayari Team Sam, Team Handsome, si Pogi. Okay. Magandang umaga kay Kagawad Victoria Campos Sagrado. Dyan sa barangay Libsung. Si Lisa Sim, ayan, ng Dasul. Magandang umaga sa inyo dyan. Okay. At lahat ng mga nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan, magandang umaga po sa inyo. Si Kapitana Marit Velasco, nakita ko kagabi dyan sa Kalasyaw Complex sa Grand Rally ng Karamat Makanlalay team. At lahat ng mga barangay official, nandyan po sila at sinaksihan po nila yung
naturang political rally. Maraming tao kahit na umuulan. Okay, mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Ayan, hindi yata naka-prepare yung ating exercise. Ayan, good morning, Jerome Antenorio. Huwag ka nang tumawag at nabinati na kita. Ayan. Good morning din kay Mayora Priscilla Ignacio Espino, yan sa Bugalyon. Mother Nose Base. At ganun din si incoming Mayor Jomel Anthony Espino. Sa Espino Madriguera team, good morning. Yan sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. Si Kuan nga pala, Vice Mayor at siya po yung second nominee ng Abante, Pangasinan, Ilocano. Attorney Nelson Gayo. Ayan, okay. Okay na, engineer? Wala naman. Hindi Kuan, hindi. Yan. Mag-exercise Nita Lara! Water Lara! tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Diyan po sa may bayan ng Calasiao, Pangasinan. Serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Magandang umaga sa incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Mayor Vice Kevin Roy Makanlalay. Councilor Elias Villanueva 14 Maswerte. Councilor Manny Datuen, Councilor Ardison Soriano, Councilor Habardani Messina, si Mike check 121212. Yes, Mike 12. Councilor Mike Sison, Councilor Jose Lorisco. Ganoon din na si Councilor Nestor Gabrilio. At ang bagong mukha sa Sangguniang Bayan mamaya, Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Yan po yung binubuo ng Karamat Makanlalay team. Walang iwanan, magkaisa, team patak 10-0. Hindi po tatatlo yung konsyal ang tumatakbo dyan. Hindi apat, kundi 8 sila. Dapat walang laglagan. Ayan. Magandang umaga din kay outgoing Councilor Gerald Apicial at Councilor PG De Vera. Kay Kapitan Saldi Bauso ng dito Makabito. Si Kapitan Marit Velasco. Ayan, good morning si kayo. Ayan, at siyempre si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo at lahat ng ka-line-up ni Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Okay. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Ay, good morning nga pala. May pahabol dito. Nagpapahabol si Dalia Vera. Ayan. Magandang umaga sa iyo. At lahat ng mga nakikinig, si Erin Ibanez ng Infanta, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo. Ito, habol din natin. Happy Fiesta daw po. Saan? Diyan sa may barangay Pantal. Pantal? Bugalyon. Kasi may Pantal Dagupan eh. Good morning po. Happy Fiesta po dyan. Sa Pantal, Bugalyon, Pangasinan. Okay. So wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay umiskiridan na dito dahil mamahalaman po tayo sa ating palatuntunan. Magbabalik tayo sa araw ng bukas.
Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkora, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Amor Ligaspi Gutierrez Diga. Dito naman sa ating istasyon, DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito!